Good morning! Ang astig ng hair ko. Ang guwapo. It's 5:34 na guys. Friday, August 5. Ituprito na ako ng pagmasal and baon. Prito ng hotdog. Lilitin ko na rin yun. Reklamo ilang araw na hindi ko daw sa ginigising ng maaga. Moist na naman yung ano ko. Camera ko. Ayan. Reklamo na siya. Hindi na lang ako ginigising na maaga tulad ng dati. Kaya nag-gano ko. Nag-alarm ako. Aba, ayos yan, Tipi, ah. Nandiyan ka sa ano, ah. Mga borlag sa mga bebes. So, saka may sapato, oh. Sapato, oh. Curious din ata sa ano, kulungan. Iyak-iyak yung maliit, oh. Iyak-iyak, oh. Sinaklo ba ng hamper, oh. Ay, nako. Ay, nako. Ay, nako po. Pulong-pulong na naman kayo. Tipi! Pam-pam ka. Ay, bakit? Yeah! Diyan ka lang, kukunin ko pa mga kapatid mo eh. Hey guys, tapos lang ng shipping. Kaloka, na-stress. Pasado na. Ayun, dadali na namin sa vet yung mga puppies para sa kanila. Second deworming. Pantay ko lang ito. Talo pa ng vape niya. And then, dumating yung in-order ko sa Shopee. Shopee. Ano ba yan? Lazada. Ang bilis nga sa Lazada. 2 days lang inaabot. Ayun. Yung ano to? Nail cutter. Pen nail cutter. Ano ba yan? Yun ang free niya. Ano ba yung ginagawa ako eh? Tinan niya. May ginagawa ako eh. Mamaya na. Tampo na siya. Tampurorot na siya. Mamaya na. Ano? Mamaya na. Buuin muna natin to. Sige na, mamaya na. Please. Kisa guys. Kisa guys. Hi, Maggie! Ikaw mabantot ka na eh. Tomorrow maligo ka na ha. Pwede ka na daw maligo, sabi ng vet. Kabahuan ka na eh. Yung amoy mo parang na eh. 3 months nang di naliligo. Ha? Quiet lahat. So, ayan lang guys, yung halagang 400. Tara guys, ang sarap yung bato. It's a palpitation. Disappointed sa ano. Hello, okay. As seen on TV. Wala talaga akong tiwala sa mga. Anong TV yun? May As seen on demand on your TV. station na yun. Do not buy. Ay, nako po. Yun naman yung ito nakakaano dun eh. Nakakabighani eh. Kaya yung mga nila, details nila, description, yung tsorba nila. Pero pag sa totoong buhay na, lintian. Gagawin. Sarap yan, ihampas dyan sa... Bagay, 400 lang naman. No, yun. Yan na yun. Sarap sipain. Yay! Nasa ano na sila? Nasa hamper na. Dati nasa palangganang maliit eh. Malalaki na sila eh. Are you ready, boys? Asa yung ano nila? Yung card. Minus isa na. Wala na si ano eh. Ay, ito kay ano to? Kay Yuna tsaka kay... Tayo ba yun? Hindi na. Tanggalin mo itong dalawa. Power efficiency 95%. That is pretty accurate. Upgrade firmware, yes. 18650 compatible. Singkis ito sa ano niya. That will turn this into Yuna tsaka kay... Ito. 26650. Ayan. I do recommend Si 26650. Spotty. Parehong pink eh. Kala nila babae si Spotty. So, si KitKat, si Mocha, si Butch, si Gray, si Choco. Oh my God, wala na si Ash. So you can turn this into an 18650 Tara. mod if you'd like. Alright?
Grocery na kami, guys. Baka ano na, natapos ng vaccine. Ano? Vaccine ba yun? Deworm yung mga dog. So, daan na kami dito for ilang grocery items. Uwi na kami. Nakabili na rin ako ng, ng dog food nila. Kasi sabi ng vet, pwede na silang i-train sa dog food. Tapos by next visit namin, start na sila ng, ng 5-in-1 vaccine. And then of course, bumili ako sa dyan sa Cartimore ng leche flan and then yung sushi. Hi! Hi, yes! Ano po yun? Ano po yun? Uwi na tayo, mga bibi ko. Uwi na tayo. Gusto nyo na ang mama? Ah, gusto nyo na? Gutom na kayo? Gutom-gutom na? Gutom-gutom na yan? Kakagata na kayo grocery na kasi kami. Good for 2 weeks na naman yan. Madami pa kami dun, mga cold cuts, hotdog, bacon, and tsaka ek-ek pa. Uy! Uy! Ari, munding-munding. Tapos sila. Kain tayo. Nagluto si Ems ng adobong chicken. Yan ako. Tontododon. Kimchi tofu. Tofu. Yummer so. Nakita yung mapula-pula na yan. Sarap. Kain. Sarap sa sa coke na lang. Ano ba yun, Ems? Nagulat. Kain. Numi-numi. Hi guys. Para lang ako si Cynthia Patag sa sa headband ko. Ayan, nalalaglag na yung mata ko kanina. Habang naghahanap ako ng mga nagpapa-shoutout. Ayun. May nakuha naman ako in fairness. Kaya, shoutout na tayo bago pa ako tuluyang. Bago ko pa makalimutan na naman. Pero, may kukwento muna ako sa inyo. Alam niyo baka gabi. Hindi ko alam kung binangungot ako or ano lang, parang panaginip na siguro bangungot yun no? Kasi ito panaginipan ko dyan sa sa may office pala, tinatambay lagi ni Conan, diba? Tinatambay lagi ng mga aso yung parang may bintana dyan, tapos landing ng ano ba yun? Ng hagdan. Ayun na, naginip ako na merong dyan, meron tawag dito, malaking aso, tapos kabayo, tapos nalilisik yung mga may kukwento ako, magkamagulo, nalilisik yung mga mata nila, tapos gusto ko siyang gusto kong sumigaw, hindi ako makasiga, tapos parang pababa na kasi sila kila Inday, Jackie B, di ba pag parang aswang na ang kulit na, tapos gusto ko sumigaw talaga. Hindi ako makasigaw ng hindi ko, wala lumalabas sa bibig ko na. Ganun lang. And then, magkaroon ako ng lakas na. Talaga sumigaw ako na, ayun, sigaw na ang lakas-lakas. Kaya si daddy, yung tumakbo siya papasok ng kwarto nga. Kasi nasa labas pa siya, nanonood ng mga pelikula sa iPad. So yun, sabi niya, ano yun, sabi ko, may naniginip ako ng aso, tsaka kabayo, ganyan. So sabi niya, yan, kasi nagpe-pray kapag bago matulog. So, true yun, kapag hindi ako nananalangin, guys, bago matulog, may ganyan akong na-experience, yung parang, hindi ako makagalaw, may something na, mga ganun ba, kaya, ayun, kalimutan kasi sobrang antok. Kaya di na mauulit as much as possible bago talaga ako matulog is makapag-pray na muna. Kahit na yung sumambit lang ng pangalan ni Lord, magpasalamat. Yung mga ganun lang. Basta makapag-pray lang kahit maikli. Ayun.
Na-share ko lang naman. So, ayan, shoutout na tayo guys. Kasi gusto ko na matulog. Yes. Ang ginaw-ginaw na anak, mag-electric fan ka pa. Itong batang to, Nakabukas na yung AC, gusto niya may electric fan pa. Nag-i-yellow na yung pako eh. Kalawang batang to. So, ayun guys, shoutout tayo kay Rizalina Jacob, Nika Gabino ng Malabon, Elisa Villanos, bless you, Nika Diaz, Maylin Haranilia, Charlotte Monroy, kay Min Pael, tsaka sa kanyang kids na sila Myra or Mira and Jello. Tapos kay Gemma from Davao, Marvin Robles ng USA, Allison Kate. Birthday niya ngayon. Happy birthday, Allison Kate. Ayun, buti na lang naglista ako ngayon. No? Kung hindi, nakakalimutan ko na naman. Kay Mary Ann, and then kay Nigel Maranan. Ayun, hi Nigel. Kano ko siya kanina. Nag-message siya sa FB. So, ayun, hi Nigel. Tapos kay Kate Dizon, and then kay J. Ordonez. Ayun, belated happy birthday, J. Tagal-tagal na, pasensya na. And finally, kay Jem Santos. Thank you guys sa mga nag-cha-chaka pa rin sana namin sa vlog namin. And thank you sa mga na-entertain. Ayun, masaya kami na na-entertain kayo ng vlog namin kahit na, alam niyo na, simpleng pamilya, simpleng pamumuhay, hindi magarbo, ganun-ganan. Although sabi ng iba is social climber ako, pasosyal, mga wala naman, sa slum lang naman nakatira. So, ayun, thank you. Di ko alam po saan nanggagaling ang hugot nila, guys. Minsan, bigla-bigla na lang silang lumalabas na parang may ginawa na naman ako masama. Kaya, ayun. Anyway, thank you sa inyo. Thank you din sa kanya na laging, na laging updated sa vlog ko. Iniinis niya sarili niya sa sa panonood ng vlog, diba? Ang tanga lang. So, yun. Good night. We'll see you tomorrow. Dapat magano ko ngayon magmamask lang. Kaso, inaantok na nga ako. Gusto ko na lang matulog. Kasi Sabado bukas, magano tayo. Bawi tayo ng tulog. Hindi kailangan maagang gumising. Right? Good night ka na. Bakit? Ayan na naman yung hawak niya. Remote na naman, no. Naubos na naman kasi yung Asan na yung mga nipple na binili ko sa'yo? Di pa nga, dalawa yung nawala. Isa na lang yung natitira. Hindi ko mahanap yung isa. Bakit? Nilalabas mo kasi, sabi ko dito mo lang ilagay sa kwarto yun. Ilalim mo sa sa pillow mo. Nasaan yung flash? Malay ko sa'yo, ikaw nag-ano nun eh. Ay, remote na Ikaw naman. nagtatago nun. Ikaw nga may kung saan nakakalagay. Sus. Mamaya ay bukas hanapin ko sa sa labas. So yun guys, bye! Si daddy nandun sa sa labas naman ang halaman niya. Ano yun naman yan? Gabi nagtatanim or nagdidilig ng mga halaman niya plus sound trip ng mga makaluma ng ano ba yun? Mga 80s yata yung nalabas. So, and then dapat pala out of town kami ngayon. Kaso hindi natuloy kasi nga may yung mga aso may vaccine. May vaccine. May may deworm. So ayun, pinagpaliban muna namin kasi nga namin kahapon anniversary. So sabi namin siguro next weekend na lang. Kaya ayun, pwede naman, 'di ba? Anytime naman pwede kami mag out of town. So ilo na lang namin. Ni Daddy. Yeah. Ilang years na kami ni Daddy? 5. 5 daw. Correct. So, good night na guys. Ang haba.